back sa aking vlog. Kahapon wala tayong vlog kasi busy ako kahapon, may inayos. So, nantay ko si Yohann dahil kakain kami ng breakfast. Gagawan ko siya ng cornflakes as usual. Guys, yung breakfast ni Yohann. Tapos, yung saging parang kumakaway sa akin. So, ayun guys, gagawa muna ako ng breakfast ni Yohann. Tapos, ako naman oatmeal. Tuwing umaga kumakain ako ng oatmeal, tapos may nakikita ako. Ganda ng saging. Sana parang maganda. So, ayun guys, sandali at gagawa. Hindi ko alam sinong nabigay kay Ama. Tatanungin natin si Ama. May mais or mukay sa Nepali. Pero alam niyo ba, matigas. Matigas yung mais dito. Sana sweet corn laga natin to. Yan, baka gusto niyong bumili. PM is the key. Pamain po. Pamain. Pwede ba? Pamain. Hi everything! No. Hi everything! Hello vlog! Welcome to my guys! Galaro si Yohann. Makita tayo. Makita tayo. Yan. Mukbang. Mukbang kami ni Yohann. Tawa si Yohann. Mukbang, cornflakes, tsaka oatmeal. Yan. Tapos lalagyan ko yung oatmeal ko na sa ibon. Wow. Kain tayo guys. Mukbang challenge. Mukbang challenge kami ni Yohann. Mukbang challenge. Oatmeal tsaka cornflakes. Thank you. No, it's a juice. Sabi na juice water. Sabi ko, hindi, juice yan. This is No, that is... this is clean. No, it's dirty. I'm not drinking this. May ugali si Yohann. Pag bago na inumin, sasabihan niya. Magtatanong siya. Is this clean water, mama? Minsan nakikita niya kahit iniinom ko na, mama, clean ba yan? Ah, dirty yan. Tawa siya. Dirty yan, wag mo inumin. Na? Mukbang challenge. Hot mukbang challenge! We have a timer. Who will be the winner? Yohann or Mama? What are you eating every morning? Answer. Lubog na ilong ko, guys. Your nose is bleeding? Akala nyo, hindi niya naintindihan. Why my nose is bleeding? I never got the first sleep before. Sleep? Hindi niya na din. You can speak English all the time. You're doing very well. Tagalog challenge, Yohann.
is serious in Filipino? Seryoso. Yes, serious. I tried to tell you that. Seryoso. Why seryoso? Babe. Why you are serious? Guys, yung hinaywa ko kanina na carrot, tsaka patatas, tapos yung sibuyas ko, tapos maraming bawang tsaka luya, tsaka ito na yung moton. Ayan guys, puro meat lang siya. Ayan, papainit na ako ng yung pressure cooker, tapos yung mantika, kasi mainit na siya. So magluluto na tayo na. Unahin ko muna to guys. Ituin ko muna siya. Separate ko ito. Tapos saka ko na siya ilalagay. Pag medyo malapit na maluto yung moton ko mamaya. Ayan. So unahin ko muna ito. Gisa-gisa na sa konti para maluto siya kahit papano. Ayan. Style ko lang to guys ha. 11 o'clock na guys. Si Ana actually takpan ko yung gatas niya. Nakapagluto na si Ana. Kainin ni Ana. Lalagyan niya yung rice niya ng milk. Tapos, yung gulay na niluto niya, pakita ko sa inyo. Ito yun. Ayan. Yan yung kakainin niya. Medyo okay na yung patatas tsaka carrots. I-separate ko. Tapos, igigisa ko na yung moton ko sa napakadaming bawang at sibuyas. Tsaka luya. Para kasi walang amoy. Kasi kahit sabihin mo walang amoy yung moton, meron talaga at meron amoy. So dito ko ilalagay yung patatas. So guys, separate ko muna siya para yung mantika niya matanggal konti. Kaya lagyan natin ng tissue. Ilagay ko na yung maya-maya konti, yung gravy na sauce ng Japan, of course. Alam niyo ba guys, yung gravy na yun, parang kompleto na siya. Sabaw pa lang yun, ulam na. So ayan siya guys, yung moto natin. Hayaan ko muna siya hanggang sa parang luto siya, maluto ba. Natin ng kunting tubig, medyo okay na yung meat. Kasi natin. Tapos, i-cover natin para pag na siya, lumambot, tsaka ko ilagay yung gravy. Very simple lang guys, kasi alam nyo, yung pa lang, yung sa gravy pa lang na ilalagay ko mamaya, ulam na talaga. Konti lang yan yung moton. Ano muna natin siya guys, hanggat sa mamaya siguro mga 4 whistle, then titingnan natin. A few moments later. Luto na ang Alamila style na moton. Sarap nito. Ito rin yung niluto ko nung last, manok lang. Pero kasi sabaw na, yung gravy pa lang ulam na. Tikman natin. Tikman natin ang aking niluto. Yan. Guys. Ang niluto na. Crunchy. Carrot sa patatas. So, that's my story. How
Luckily for me and my little brother, it had a happy ending. So, tapos na kaming kumain. And, nagbe-burp pa ako, excuse me. Nasa baba pa sila ama. And then si Deepak nandoon din. Nag-usap-usap sila. Dahil dumating na yung galing from UK, Ate Ditas. Maraming salamat sa wakas dumating yun. Kasi guys, sobrang na-delayed talaga ito. Dapat 10 days lang ito guys. Pinadala niya nung ano ba, mga May pa niya pinadala sa akin. Sobrang delayed talaga. Actually, ito yung pangalawang pagkakataon na nagpadala si Ate Dita sa akin. And yun, maraming salamat sa time ate. And isi-share ko rin sa inyo yung unboxing ko. Tsaka abangan nyo na rin yung video ko guys na paggawa ko ng pizza sa next video ko. And kasi medyo mahaba-haba na itong video ko guys, pagpasensyahan nyo. So sa next video na lang yung paggawa ko ng pizza. Isi-share ko sa inyo kung paano ako gumawa. So ito guys, mag-unboxing na tayo. Na-sanitize na namin to. Inugasan ko talaga siya. Total plastic naman. And then sinanitize namin ulit. So si Yohann, can't wait na daw siya and excited na siya ulit mag-unboxing. For sure, meron din siya from Ate Ditas. Ang sa pagkakaalam ko, ibigay si Ate Ditas sa kanya. And sinabi ko na sa kanya, meron din yung gift dyan. So, isi-share ko rin sa inyo kung anong naman ito. So, bubuksan na natin. Ate Ditas, woo! Thank you again! Here tonight. Pangalawang beses na to. Actually guys, pinadala ni Ate sa amin. Nawala ko yung video. Pero, etong pagkakataon na to, hindi ko I wonder what is inside. Pero nag-sorry naman ako kay Ate Ditas. So, careful. Baka may ano tayo, may masira. Nalimas ko na anong laman ito. There is double pack. Yeah. You have to be very careful. Double talaga kasi yung pagkalagay niya. Binuksan na nila. Actually guys, sa post office, tingnan niyo. Binuksan na nila. So, dito na lang tayo magbukas. Actually, hindi rin namin alam bakit doon napunta. Hindi nila dineliver dito. Pero noong una, diniretso talaga dito sa bahay. Natakot ako kasi baka may Three of them? sinugol talaga ni ate. Oh. There's two of them. Alam, may sapatos. Ito na nga yung sabi niya siguro. Sa natin. I'm too much excited. Too much excited. Ayan. Kasi binuksan na nila. Oh! Alam, may sapatos. Oh, What shoes is this? Wait. Adidas! Tapos may skitas! Hala, sige mo. This is mine. This is for Yohann actually. Ito bigay na naman. Milky Way, sarap nito. What is Milky Way? Wait, nang-agaw na si Yohann. Tapos, yan, nilagay niya sa loob. This is for who? For It's okay for you. You can have it also if you like. Yung chocolates. Yan, chocolate. it's not ordinary. Tapos, This is mine. Thank you, ate. This is mine. May sapatos si ate. Talaga binigay, dalawa pa. But there is. Ayun. Kaya ito naman ay. For you and hubby. That's for me. Pa. Ayan, mga chocolates. So, thank you, ate. Ayan na guys yung bigay ni ate. Nakapangalan for Mila and for Deepak. Tapos the rest kay Yohann. Ayan, bigay ko kay Yohann. Nakasya sa kanya ate, so ibibigay ko sa kanya. Ito,
Sa akin talaga to. Halata talaga eh. Yan. So, maraming salamat again, ate. Dumating na siya. And may God bless you. Ayan. Ayun. And hanggang dito na lang siguro yung video ko, guys. And gusto ko magpasalamat sa inyong lahat sa supportan niyo sa akin. And sa next na ako mag-shoutout, pag-comment lang kayo below kung gusto niyo magpa-shoutout. And I love you all. God bless. Bye!